Hanggang ng bahay dala yung pira. Welcome to G-Fox TV. guys, ito lahat nakatalik ko tong lahat na braha na to. Huhulaan ko 4 o 5 braha lang. Huhulaan ko kung anong litra, anong numero, huhulaan ko, guys. Walang trick dito. Promise, walang trick dito, ha. Ato, maghanap tayo ng isa. Oh, wala nakatalikod ah. Walang trick ito. Ano to? Kana alas. Nako. Ang hirap. Hindi ko mahulaan kung ano to, pero above jack to. Jack above. Nahulaan ko ba? Oo. Oo. Object. Jack above eh. Wala. Oh. Wawan. Dito ka. Para walang daya. Sabi ko above jack ha. Wala akong sinabing numero. Sige. Ito. Pangalawa. Baba mo kuan para maano sa ano. Wala na. Hirap. Tika nga. Ito. Number 1 to, pare. Alas. Grabe. Ba? Walang trick. Nakatalikod lahat oh. Grabe haspa. Ano, nakatalikod. Pili Oh, ba ha? kayo eh? Alas. Di ka tagilipat ane? Walang daya ito. Baba mo. Walang daya. Ito ha. Oh, bubunutin ko naman. Huwag ako kayo mabuno. Hipon. Hello guys. Hindi to 5, hindi to 6. Mababa eh. Tres. Aba, biba kayo na. Oy! Tag-anan guys, stress. Nahulaan ko. Baka sinabi niyong transparent to. Hindi ha? Walang, hindi yan trick, magic. Wow, magic. Ano ba to? Tira pare. Pula to eh. Pula. Kasig manok na pula na. Manok na pula. Nuibe. Nuibe ba? Be, tanawon. Tingnan. Size pre. Size? Size. Nuibe. Ah, naibid na ini. Abi no size. hanggang dito lang. Kasi pinapawisan ako ng maraming siwot eh. Sige, bye. Walang trick dyan. Magic. Kini guys, good morning guys. Good afternoon guys. Aha. Noon, ako i-tricks pakita ron. Tricks na naman. Oh, kariyes. Magpakilala ka nga guys. By the way guys, I'm RJ. RJ. From From Bohol, San Isidro. San Isidro, Bohol, okay?
So ano yung ipapakita namin? Ha? Isang tricks na mas malupit pa kay Reyes. Nako! Wow! Pagbutihan mo kasi kayong kang Ilmaris kanina. Nako, ang tindi nun. Ay, sampo. Okay, sige. Pakita mo nga. Oh, yan. Okay. Oh, Okay, patingin nga. oh, kita tawag. Maghanap, ano? Upat ka Jack. Apat na jack na naman. Nako. Di araw upat ka Jack. Upat Okay, ka Jack. pakita mo sa amin yung apat na jack. Upat ka Jack. Okay. Nasa dulo. Oh, nasa dulo. Upat ka Jack. Guys, hindi to magic ha. Inuulang trick dito. Itong apat na Jack na to, Okay, ano ba? magnanakaw to. Magnanakaw si Jack. Magnanakaw tong apat na Jack. Yeah. So, yung bangko na sa lakayin nila, Mhm. yung apat na to ang magnanakaw. Yung apat na jack. Yung unang Jack, pumasok sa pintuan ng bangko. Mhm. Pumasok. Yung isa, pumasok sa gitna sa gilid ng pinto. Mhm. Yung isa, dalawang pinto, dito din sa gilid ng pinto sa kabila. Mhm. Yung isa, nag-abang sa exit. Mhm. Isa ka Jack. Okay. Pause muna tayo kasi nandiyan pa si ano. Naman. Pause pa? Continue. Karon, Kasi nanay nasa likod. Okay. Go. ngayon, may tumunog doon sa police station, may detector na Detector. may May- naman kaya nag-atong mga pulis. Mag-atos mga pulis. Yoy, mayroong alam sa bangko kaya lang nalaman ng mga pulis. Pinasok ang bangko. Oh, nako, pinasok. Pagkitaray, Oh, sige, pinasok. Okay. pinasok ang bangko. Yan mo kasi ang tindi nung race kanina. Okay, go. Pinasok. Hanggang hinalughog nila lahat. Lahat ng bangko? Oo, pira, tinignan nila. Okay. Wala nang pira. Pinalibutan nila ang bangko. Sige. Pakita mo, ano bang mayroon doon sa loob ng bangko? Nagulat na lang silang lahat. Na si Jack, yung apat na Jack, umuwi na sa kanilang bahay, dala yung pira. Oh! Tindi ah! Nako, paano mo ginawa yun? Trick ba yun? Magic. Magic, hindi pala trick, magic pala. Ako, wala ko doon ha. Ikat-kat. Ano na? So guys, Nako. anong masasabi nyo? Comment nyo lang sa comment section below. Click the notification bell and smash the... Yes, don't forget to subscribe.